expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong maray na pagkahapon sa tuya gabos, aldaw kita ngunyanin Biyernes. At 17 po sa bulan kang Disyembre 2021 mga kababayan na Bicolano Ibicolana. Maka-aksyon kami liwatan sa inyong makakairiba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. An sa indong Mr. Siram Joshua Martinez. Maka-aksyon, partner, maray na pagkahapon, may matatawan kita ngunyanin financial na ayuda, partner. May manggagana ning tablet, may manggagana ning cash, asin siyempre, ang Pirang sakong bagas? Igwag ngunyan, partner, ning sarong sakong bagas, asin 5,000 pesos. Una ko partner, ang kas nga ni pag Lunes hanggang Webes 1,000. Pag Biyernes 5,000. Una ko pag Biyernes ang bagas, mga 5 manasako. Maabot kita dyan, partner. Pero for the meantime, Sarong sako. sarong sakong bagas ngunya na pagkaldaw, 5,000 pesos, asin 1,000 pesos, tablet, partner, asin ayuda. Talagang ramdam na ramdam ang Yes, Pasko. Pasko na, partner. Christmas na Christmas. Ayan, diretso kita, partner, digdi sa tuyang pagtaonin ayuda sa mga kapwa tabicolanong nangangaipo. Sige. Yan, makakaibanta ko niya na pagkahapon sa studio si Enrique Balinkit Jr. Alias Junior. Yan, Junior. Ini partner, ang pandiurag pag minakanta na nga ni ini partner, aram mo kung kaya baga na pa in love si Mrs. niya. Ay, alam mo naman ang mga talent. Pag may talent ka. At siyan, partner, madadawag mo ang Kansyon. Golden Boys, ang kansyon ni Junior. Maray na pagkahapon, Junior. Maray na pagkahapon man po sa indong Pag sinabi mo bagang Junior, partner, aki umpa, pero ini si Junior, aki pa man talaga. Ayan. Nakaaki na nga ni kayo si Junior. Abuton Yun ta. na po. Ayun naman, Junior. Pero ang aki mo, Junior. Saro po sa luwas, doon sa tunay. Ayun. Saro sa luwas, duwa sa tunay. Di Ay, mo man- talagang matindi. Ano ibig sabihin katong sa luwas? So, dahil pa po akong agom. Dahil pa- Nagkaigwa ka na. Nag-experiment ka pa sana. Hindi, sana po ko Gus- Gustong sabihin, pilyuman si Junior. Kaya nga ni, matindi man ini si Junior. Junior, digdi kita sa rason. Ano ang sa imong katuyuhan? Ano ang rason kung nagrani ka sa action ko tabang ora mismo sa Ako Bicol Party List? So, sa kuya po kayang likodan kang harong mi na sa natad mi sa likod. Ito pong nagrarasay ang daga po duman pa ano. Nagrani po ako sa inda. Dahil po maawat ko lamang po itong mapalaganan Kodal na Hollow Blocks po. Nagrarasay sulikod ka na rin mo. Baka pag pinaayos yun, madagdagan su sa imong aki. Dahil naman po. Aday man. Nata John, kung day lagang kikudal na Hollow Blocks, baka magaba. Yes po, matagilid so. Matagilid sa arong Sarong lado. Natan, arong mo na sa gilid kan, sapa, salog? Dahil po, resettlement area. Resettlement Tapos duman area. sa may bulod na po ito. Opo. Medyo tagilid. Oo. Junior, mahapot ko lang kasi naiiling ko medyo, syempre kaibahan mo si ago mo, na iyo ang nag-assister sa imo, iyo ang nag-guide sa imo. Iyan bang sa imong Pagiging blind? Pagiging blind, inborn, or Yes po. nangyari sa aksidente? Since birth po. Since birth. birth. Oo. Anon pagkabuhay, Junior, kan sarong since birthday nakakahiling? Maug mo po. Anong kabuhayan, anong hanap buhay? Para tugtog, tapos po, nag-home service man po ako magturo. Anong Ki tuturo mga mo? instrument po. So saro kang musician. Yes po. Aside kan, iyan na talaga ang inborn na pagkaaki na tabi, maski igwa ka kikamate ang arog kayan, igwa ka ning kaninan, naging maray ang buhay, ay may naging maugma. Yes po. Oo. So kung igwa mo dyan mga nagdadalan tabi, Junior, ano ang mensahe Aram mo sa mga partner, kapwa mo? Yan nga ni ang gusto kong kuan eh. Ilingon mo ini. Siya day nakakailing since birth, pero tuloy ang Buhay. pagbuhay, Aha. nagsisikap,
Kaya duman sa mga kababayan tadyan na kumpleto kamo, nakakailing kamo, kumpleto kamo. Urugakon. Nagpaprainuruga kamo. Nagpapraarasan na sa Gusto naman. lang nito magparapangagad. Oo. O, Junior, ano ang mensahe mo sa mga kapwa mo igwaning kanina na nahiling ko kasi happy go lucky ka, di ba? Maski may diit na kadipisilan, pero may ka maugma. Sa mga araw ko po na may mga kaninan ko, ano man po ang sa inyong mga kaninan, dahil po nindo pag sa buot na igwa ka mong kaninan, ipahiling po nindo sa kagabsan na may kaya po kamo. May magigibo po kamo sa lipunan. Oo. Junior, may nag-aapot. Ano daang mga instrumento ang pigtutugtog mo na asin pwede kang magturo? Saro po dyan is gitara, violin, mga strings. Saxophone? Strings, Aday mo po ako instruments. wind instrument. Keyboard po, yung organ po. Ayan. Uy, turuan mo daw ko kan Junior, taan organ ko, day ko napapatanog. Ang organ. Anong pong organ na yan, Kuya Josh? Anong pong Pero organ? ka napapatanog mo ng gadang organ. Ay, matanogon po. Oh, ako medyo day ko napapatanog ang Natay organ ko, ko. partner. Saka ang instrumento ko day napapatanog, pirming silensyo. Baka palyado naman. Kay kuwan mo naman sigurong Baad po, punta ka ng dikit baad balana, po, ano, Ate partner. Rems? Baad po, marana. Ay, Diyos, Mr. Siram, mamara. Ang organ. An organ. In kaso man, may gusto sa imong magpaturo, gusto kang makontak. Paano ka makontak? Saan ka pwede nindang hanapon, Junior? Sa cellphone po. Ano Anong sa cellphone imong number cellphone number? Yung 0910 4581-661. Ayan. Sa 0910. cellphone, sana wala kang FB. Igwa man po akong 0910-4581-661. 661. igwa man po akong FB pero bihira ko po mabuksan ta. Ang cellphone ko po 2015 pa ini model. Ano pa nagpe-Facebook kasi sa nagiiling sa Facebook. Dahil man po, tigtataram na lang. Nagtataram ang Facebook nila. Nagtataram ang Facebook Maski nga ang orasan ninda, nagtataram. May ang cellphone may po na maski po sa Indo, ang Android na cellphone, igo po yan ano. Ayo. Isipon mo, apps partner. na. Halimbawa, ngayaw ka na duman sa... Yan pang cellphone ang dahi niya mapataram na. So, organ nga niya napapataram niya. Sa bagay. Iyan ang talent ni Junior na dahil takaya partner. Oo. Gustong may madangog tabi, Junior. An sa imo tabing ano? Sample lang kita kang talent. Sample kan sa imong May dara siyang gitara eh. Oo, syempre. Ano ang paborito mong kansyon? Ano po? Junior. So OPM, halimbawa. Original Filipino music. OPM. Matindi yan sa mga ano, Ano ang sa mga... paborito mong kanta sa OPM? Ano daw? Old songs na sana, old songs. Pero anong paborito mong kantahon? Yung ano po? Ako Bicol. Pirmina. Kundiman. Anong paborito mong kantahon? Mga arog po kang nasaan ang liwanag. Yan. Sige. Sige. Where is the light, partner? Ni Willie Garte. Sige. Sige. Itataw Nasaan ang gitara liwanag? kan sa iyang esposa. Ayan. Pero dahil mo nareparo, Junior, na grabe ang liwanag diging yan sa tuya. Unig sa laog. Pirmi mo sa kumaliwanag? Yan, ay talagang Yan ayos, talaga, ano? ayos talaga. Walang dilim para kay Junior. Oo. Ayan. Yan. Ulang. Pasiring siya sa ibong. Di isog-isog taan to ko. Ayan. Ayan, parog na lang kaan. Sige. Okay na. So, mikropono, partner. Rani-rani mo. Subliyon ko na isang mikropono ni Junior. Ayan. Ay, di, papano, dapat, manay pakikaputan mo sa makanta mikropono. makanta ka palan. Pakikaputan mo Ikaw manay na sa nanay mikropono. tabi. Pakirani mo sa sayang, kuyan, organ. Sas kay yang... Gitara po ini. Instrument. Dahil dyan sa ayat, may lapel na dyan ha. Diyan sa kilikili mo manay palaugon. Ayan, mga tugang. Yan ang tama. Yan ang tama na agom ni Junior. Ano nga ni nanay sa first name mo? Arlene po. Arlene. Balingkit. Ayan. Okay na po. Okay na Sige. po. Bawat sanggol na isilang may sariling kapalaran at
ako'y magkamalay, wala sa akin ang paningin. Bakit ito ang palad ko? Luhang siyang nakakamit. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Nasaan ang liwanag nitong landas ng aking buhay, na tulad kong isang api na pinagkaitan ng tadhana. Bakit ito ang palad ko? Luhang siyang nakakamit. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Nasana ang liwanag nitong landas ng aking buhay. Ayan! Nasaan Ay, so ako Bicol. Pakanta mo daw so ako Bicol. So ako Ako Bicol. Bicol pa. Sige. Sige. So ako Bicol. Aha. Bago ang lahat. Sige. Ako Bicol, inis ako yung tataramon. Yeah! Ang tiwala sa sadiri, asim makadiyos. Ohoy! Magalang, madaling mamuot, maurang, mabuo. May paninindugan sa gabos na bagay. Ako Bicol. Dahil natatakot, Ako Bicol. basta sa matanos. Ako Bicol. Kaya sa tuyang isuriyaw, nangani kuraw sa gabos. Sinda Bicolano kita, Bicolano kita, Bicolano ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Tindi talaga! Talaga! At siya naman mga ka-action, ang next set. Sa Oktoberfest. The best talaga, partner. The Dahil best. pwede pa lang kitang magpa-beer plus. Oh, sinda kita, ika. Ay! Ako Bicol. Yes. Bay talaga ini si Junior. Itaw mo na. Dahil kinanta mo ang Ako Bicol, regalo ng hatod sa imo ni Congressman Zaldico 5,000. Sa Ayan! pagpairahay kan sa imong likodan. Ayan, congratulations, Junior! Go, Ori go! na, Junior. Maulog, Junior. Ayan na sa Ayan. mikropono ni Junior. Dahil na siyang mikropono. Congratulations, John. Maliban dyan, Junior, habang nagpapatrabaho ka, uni pa sa pangunso mo. Pasok! Ayan! Uy, mang uniform ka muna. Ako subago, aki ka. Yan. Mabis mag ang uniform ninda. Iyo mo na Parang ganun banda eh. sinda. Itaw mo na yan ang gitara mo, Yan, John. tayo mo na gitara mo. Junior, anong masasabi mo sa regalo ni Congressman Zaldico? Merry Christmas sa imo. Akan Ako Bicol Party List. Dakulaon pong pasalamat sa mga esfuerzos na ginibo ni Congressman asin kan saya pong mga staff and lalo po sa indong dua Ate Rems and Kuya Josh. Salamat po sa indo sa pagtaonin oras sa pag-imbitar po sa Kuya na
makakaiba po kamo. Ayan! Okay. Pag nadadangog ko ito, kantang ito, talagang junior na junior. Iba ang dating. Partner, Sige. sa tuyang pagbabalik mga ka-aksyon, mapaura na kitaan, ninpa premyo. Yun yan, napagahapon. Kaya ang tabi sa nakamo. Diyan sa nakamo, babalik pa ang Tabang Ora Mismo. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Nunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobra nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tugang, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa Indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Greco Belita. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, a crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List.
Marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulaw ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik na ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Ayan. Partner! Nagiling kaya ako kay ito partner ng mga patinampu eh. Ayan, medyo naging seryoso ka, partner. Tapos, ano ito, boulevard din ito, magayuno. Ito, partner, sa mga naginibuhan. Kan Ako Bicol, kaito pa man, sagud sa mo niyan. Ayan. Okay. Kaya baga sabi, partner, sa dati sana. Pag-abot sa mga party list. Mga ka-aksyon, kay banta naman ko niya na paghahapon si Joji Calio, ang sa tuyang tablet winner, kanakagi niya tong episode. Maray na pagkahapon, Sir Joji. Okay na yan. sir. Ayun. Taga sa Inka, Joji? Ako po, taga San Fernando, Santo Domingo, Albay po, sir. Pirang taon ka na? 31 years old po, sir. 31 years old. 31 years old, nagkaklase pa. Nagkaklase pa, ma'am. Sa San Jose Community College po. Anong Bachelor kurso mo? of Culture and the Arts Education. So, bagong curriculum po, ma'am, siya. Dati po siyang MAPE. So, ano yan? Panduwa mo ng kurso? Or... Opo, ma'am. Dati po, ma'am, nagkaklase ako sa Bicol University Tabaco Campus. Food Technology po, ma'am, sa PIGTAY ko. Then, nagpundo po akong 10 years sa pagklase. Nagbalik po ako kang year 2018. Nagpadagos po. Ano ang rason kung napundo ka? Kaya ito po, ma'am, nagkaklase ako sa Bicol University. Grabe po. So, so perseverance ko sa pagklase. Gusto ko po makatabang sa pamilya ko. Achiever man po ako kaito na nag-compete po ako dati sa cooking competition inter-college Bicol University. Nag-champion po ako, ma'am. Tapos, bago po ako naghali sa Bicol University, Department Vice President-elect po ako kaito. Then, kang nagkaklase po ako, ma'am, so ina ako po kaito, 4 years ng tigdudugo. Nagkahilang. Gwapo siya, sir, na mayoma. So, yung naging dahilan kaya na pundo ka? Bako pa, sir, actually, so, at the same time po, kaito, sir, tigdudugo, so ina ako. So, ama ako po kato, na-stroke. And 5 years po siyang inatama. Sa nagadan po, so ama ako. Then, kaya po, sir, inabot ito kay 10 years, nagkigwa pa ako ng depression, abo ko po makisocialize. Grabe po. Dahil duman sa inagihan ni mama mo sa kanila papa mo? Financially drained, tapos, Opo, sir. Financially drained po kami and frustrated po ako, ma'am. Grabe po sa gusto kong, kagustuhan kong makatabang sa pamilya ko. Pero, kinaipuan ko pong, against my will, kinaipuan ko pong magpundo sa pagklase. Then, kaya po, na-depress ako, nag-resort po ako sa overeating. Binabaon po, ma'am, ako katong maray. Tapos, sabo ko pong makig-socialize, sabo ko pong mag-loss kiarong. Then, eventually po, po ako sa pag-gibo po kay costumes, na-divert po sa attention ko. Then nag-gigibo po akong costumes, nag-aayos po ako sa mga events. Then from that moment, ma'am, luway po, sir, nagbalik sigla. Nagbalik po, sir. Then hanggang sa nag-decide po ako na mag-eskwela klase. Ay, very good. Congratulations sa imo. Yan ang patunay, partner, na ang tao talaga laban lang maski may pinag-agihan ka sa buhay. Yes, ma'am. Kasi ma'am, katong time na ito, ma'am, dipisilo na pakiram nilang dipisilo po para sa kuya na
may kakayahan po ako pero di po ako nagkaklase. So makulugon po para sa buot ko na every time po nakakadanggo ako graduation song, napapahibi po ako kaayan. Tas sabi ko, So ang capable po ako. Ang rason duman so mga kamatian kan magurang at the same time so financial na. Yes, sir. respeto. Yes, sir. Oo. Pero good thing, tangon yan. Yes, ma'am. Nakabawi ka na, di ba? Importante talaga partner yan eh. Yan ang mga magsilbi manlugod na inspirasyon, magsilbing adal. Sa mga inagihan mo ito, Joji, kaysay ka suminandal. Importante po, ma'am, na-realize ko ang support system kang family and friends. Kung susulungan mo po sa problema mo, di mo po kakayanin. Dapat may outlet ka na, dapat maluwasan. And syempre, ang pagsarig sa mahal na Diyos. Opo, sir. Number 1 po yan, sir. Kung wala po ang pagsarig sa kagurangnan, di po kitang kakapitan, madadaog po kita. So, ngunyan, pirang taon na sa nang bubunuon mo? Last na po, sir. Last na niya? Opo, sir. Dakulaon po pasalamat ko digdi sa tigtao po nindo sa kuyang tableta. Ako po, nagkikisubli lang po kay laptop na pigagamit ko po sa kuyang field study. Ayun. Opo, sir. O, di tao tanay ni partner. Dakulaon na bagay yan. Nailing ko ang pirok niya, partner. Alabaon, partner. Ayan. Yan ang patunay, partner, na basta talagang congratulations. gusto mong maabot ang kwan mo, multing paagi. Ayan. Pag talagang arog kayo ng mga kamauotan so, mo. ngunyan, kaput mo na ang regalo ni Congressman Saldico kan ako Bicol. Aram mo, importante kay Congressman Saldico ang puturo kan mga kabataan na Bicolano. Anong masasabi mo sa iya? Inot na inot po, sir. Gusto ko pong pasalamatan ining programang kang Tabang Oramismo. Kan ako Bicol. Ako Bicol po and sa pamayon ni Congressman Saldico. Dakulaon po ang natatabang niya sa mga taong may mga pangangaipuhan, financial, sa arog po kanina, gadget. Dakulaon po ining tabang sa estudyanteng arog ko. Magagamit ko po ining maray. Ayan, congratulations. Thank you, And congratulations. hagad mi na makatapos ka kan sa madali mga na. klase. With flying colors, hopefully, ma'am. Kunting-kunting ko na lang. With flying colors. Ayan, yes, maugma kami So, na nadadangog na ika talaga fully naka-recovered na. Yes, ma'am. At saka ako partner na nakaka-inspire na madangog mo sa taong grabe ang inagihan Opo, na ma'am. diniditan ng bumigay. Yan. Yes, kasi ma'am may mga Pero naka-recover. may mga suicidal attempts. Ay. Pero po Pakiran nilang po, pakiran suicidal attempts pero po kung day talaga po kay guidance kan Diyos kung maluya ang kapit mo siguro po wala na po Nadagos ka na. Hindi pa ako natawan kitab. Oo, ayan. So, siya partner ang simbolo kan tawong nagkaigwaning second chance. Ayan. Yes, ma'am. Nagkaigwaning bagong buhay. Struggles, mga obstacles in life, mga gabaton, Kaya partner. so mga kababayan ta nag-antabay diyan na may mga pinagdadaanan, may mga pinag-aagihan, ano ang mensahe mo sa inyo? Ang mensahe ko po sa Indo, kung sa gabos po nakadipisil natin pag-aagihan ta po sa buhay, gabos po kita igwang downs, may mga lowest point of life, di po kita mag-give up, maghanap po kita permi pong igwang rason para maglaban sa buhay. Ayun. Yun man lang po ito. Magpadagos po daw, agora ano kadipisilan. Tas sabi baga po, there's always a rainbow after the rain. Yes! Tama! Mabuhay ka! Kaya magserbi man lugod na inspirasyon ini. Mga tugang mga kabarangay sa Gabu, si Joji Calyo. Ayan, Thank you po, congratulations sa sa Gabos. liwat. Ngunya naman mga ka-aksyon. Uya na naman ang sa tuyang tablet winner. Ngunya na pagkaldaw siya si Maria Linin Comeda. Ayan, congratulations Maria Linin Comeda. Uyaan sa iyang naging mensahe. Marahay na pagkaudto po sa indong programa. Ako tabi si Maria Linin Comeda, sarong college student kang San Jose Community San Jose, College Mandiralay, sa Malilipot, Albay. Sa presente tabi ako ngunyan ang nasa 4th year college sa kursong BSBA Major in Human Resource Development Management. Ako tabi nagdudulok as nagahagad na matauhan kan sa indong programa nating papanaong tablet para po sa pag-eskwela. Dakulaon po na tabang iyan sa kuya, lalo na po ngunya na online class, dai kaya tabi akong tultol na tigagamit na pang online class, ninhuli ta daimi ma-afford, magbakal kang ining tigiinot mo na po ang sa kuyang magurang ang priority na babakalon siring kang bagas, asin pang isira sa madaling sabi pagkakan urual daw. Dakulaon po ining tabang sa sakuya. Salamat tabi. Sana po saro ako sa maswerteng maapudan asin mapiling kang tablet na matatauan nindo. Diyos ang magbalos po sa Indo. Maria Linin, may maapod sa imo. Halaton mo lang kung paano mo ma-claim ining sa imong tablet, regalo sa imo ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana nin 5,000, may manggagana man nin sarong sakong bagas. Sa pagbabalik yan, kang Tabang Ora mismo. Sa
Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Mig sa Renewable Energy Law. Dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihing may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Greco Belica. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobra nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa Indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako ngalas na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Partner, mapili na tulos kita ngunyan kan sa tuyang cash winner. Sige. 5,000 pesos. O, yasa na yung garapon Ayan. na may mga pangaran. Alright. So mga mautabi dyan manggana, sinagpadarakan sa Ayan, inyong mga kabut sa mensahe. nanagluwas. Good luck tabi sa inyong gabos. Maray so pagluwas kang garapon, partner. Ali sa baba. Kamu.
May nag-arong ka na kamot. Sabi kang kamot. Yan ang mga talent ni Lisbeth. Grabe yung pakasarado mo. Baka makadulan. Haling sa ilalim. Siya si Binibining Lesbit. Lisbeth. Op, dakulon. Gulpi ang gulusong manggana ng 5,000. Gusto. Numero partner. Ako na. Pak. Ay ni, 5,000 ini. Sana makasimbag ka. Taga Sorsogon. Sorsogon. 0963. 0963. 032. 032. 3014. 3014. 0963-032-3014. Lazi Pardines. Lazi. Taga Sorsogon. Yan. Advance Merry Christmas sa imo partner. Siring man sa imo partner. Hi sa mga Santa Claus niyan, kaway-kaway. Other unattended or Shout out of out coverage shout area. out sa mga Santa Claus. Another chance. Ay, happy birthday partner kay Senator Manny Pacquiao. Happy birthday, Senator Manny. Up, nag-ring na partner. From Sarangani Province. Ayan. Maray na pagkahapon. Magandang hapon po. Magandang hapon din naman. Ikaw ba si Lassie Pardines? Opo. Taga saan ka, Lassie? Tagal Dangkalan, Castilla, Sorsogon po. Dangkalan, Castilla, Sorsogon. May ideya ka ba, Lassie, kung sino ito? Si isa ining nag-apod sa imo? Ang sa Ako Bicol Party List. Ayan, sa Ako Bicol Party Ako List. Bicol Party List, katabang na? Kasurog pa. Ayan. Otro ta. Ako Bicol, katabang na? Kasurog pa. Ayan! Lassie. Nakaano kami ng Lassie? Well, nag-e-exam po. Ay! Nag-exam, estudyante ka? Opo. Uy, pasensya ka na, naisturbo mi ka, Oo, ha? naisturbo mi ka. Okay lang ba? Naidagos tayo ng giraray? Opo. Ay, una ko nakaisturbo. May kanta kami sa imo, Lassie. Kanta, partner. Po? Ha? Kanta. Lassie. Kay Lassie. Lassie. Bako man. Lassie ba, Lassie? Ako na ko. Lassie Kristo ay Isilang may tatlong hari. Lassie! May idea kung kaunata kami nag-apod sa imo. Opo. Ano palan? Napili po. Ayun! Napili ka sa Nabunot. in. Actually, nabunot. Oo. Hindi napili. Nabunot. Nabunot po ng matagan ng chance po na ano. Ay. Pagpiligan po. Nen? Mapremyuhan po. Mapremyuhan. Oy, Lassie, anong year ka na sa pag-eskwela? Po? Anong year ka na sa pag-eskwela? First year college po. Anong kurso? Education po. Bachelor Elementary Education. Saan ka nag-eskwela? Sa Lewis College po. Lewis College. Lassie. Malambingon si Lassie. Lassie, may regalo sa imo si Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Dahil masipag ka mag-aral, Ayan. nangunyan nga ni, nag-i-exam ka, may regalo sa imo si Congressman Saldico nin 5,000 pesos! Congratulations! Salamat po. Anong masasabi mo, Lassie, sa imo gagamiton ining regalo sa imo ni Congressman Saldico? Madako na po sana nabulig para sa pag-eskwela ko po. Tapos pambakal po ng panghanda na maabot na Christmas. Ayun! Magagamit na sa pag-eskwela, panghanda pa. So ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol? Maraming salamat po sa mga programa po nito. Tapos sa mga bulig po. Ayan, bulig. Tulong. Ayan, congratulations. Lassie, antayin mo lang, Lassie, ha? Alat-alaton mo may maapod sa imo kung paano mo ini maklaim na 5,000, ano? Opo, salamat. Okay. Salamat din. Ayan. Partner. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Lassie Pardines. Pardines, O, partner. Sorsogon.
Nadangog mo kung sa'yo gagamitin ni Lassie. Panghanda niya, partner. O sa Christmas. So gustong sabihin dapat before Christmas. Sigurado yan, partner. Oo. Ayan, partner ko niya naman ang paghahapon. Uy, so nag-birthday ka soon. Wala. Ayos Ano na. yun? Ayos na. Ayos na. Nakaano na ito, partner. Apuda na lang siya. Ngunya naman ang paghahapon, partner. Mabunot na naman kita sa tuyang maswerteng winner nin one sack of rice. Ako naman mabunot. Ayan. Sarong sakong bagas. Numero. Nag-uulan ng premyo dito. Si Faye Kea Garcera. 0931 0931 178 917 917 0931 917 8890 Taga Tinambak, Camarines Sur. Oy, paano niya yan ano? Ang bagas. Ayan. Padara na lang kayo sa Ay, pambakal. Magbakal na lang siyang bagas. Taga Tinambak, Camarines Sur. Hapon man, Ma'am Remy, Sir Joshua, Pabati Tabi Bakiniana family, Buda Golondrina family, Astillero family, always present. Salamat po. Oy, watching man si Reggie Buetre. Oy, happy viewing, Reggie. Sa imong paboritong tagapagantabay, si Aimee Cantaplacon. Ayan, Ate Aimee, good afternoon. Ay, Bueta pala. Naging Buetre. Reggie Bueta. Ay, di nagsimbag so taga Tinambak sa rupa. Ang Buetre pala paano. So, gastakan sa rumal daw sa legal. Alright, sa rupa. Ito gira partner. Sige. Sige daw. Second chance mo po ini. Taga Tinambak. Pagdaay mo sinagot, malipad. Pagdaay mo sinagot ko, sabi yun, busted. Busted. Bunot na partner. Malay mo magsimbag. Yan. Kulon. Oh, may happy viewing. Maray na pagkahapon. Hello? Hello po. Maray na hapon, Faye Kea Garcera. Hello po. Taga Sain Cafe. Taga Tinambak po. Sain dyan sa Tinambak. May ano po. Kakay po. Sa Bagakay. Nag-ano Sa Bagakay kan Tinambak bago mag-abot sa sentro. Pag aling mong Kalabanga, maagi ka muna dyan bago ka makabot sa sentro kan Tinambak. Sa inutan kan mangiring talakop. Tama, Faye? Iyo po. Iyo po. Aram ko yun ang mga Faye. party dyan, partner. Nag-ano ka ngunyan tabi, Faye? Yan po ako sa BMC ngunyan. Yaong ka sa? BMC po. Nagbabantay po. Ay, may pasyente ka mo. Iyo po. Si Isay. Boyfriend ko po. May cancer po. Boyfriend mo? Iyo po. May cancer. Talagang love na love mo ang boyfriend mo. Pero ang taon na kamukan sa imong boyfriend? Mga 2 years na po. Mga 2 years na. Oo. Okay. Dahil man kami naka-istorbo? Demon po. Oo. Aram mo kung sa isa ining nag-apod sa imo. Po. Ha? Iyo po. Sain? Ako Bicol. Ayan! O, Faye! Faye, Congratulations, sabi! nabunot ka, Faye. May regalo sa imo an Ako Bicol na sarong sakong bagas. Salamat po. Ngunyan, may maapod sa imo kung paano mo ini makuha ang sarong sakong bagas. Para makabot yan sa imo. Instructionan ka tabi, Faye, kang staff kan Action ko Center Ako Bicol kung paano mo maklaiman sa imong ginanaan one sack of rice. Salamat po. Anong masasabi mo sa Ako Bicol? Salamat po. Maraming salamat. Ako Bicol, katabang na! Kasurog pa, partner! Thank you so much, Faye Garcera. Bye-bye! Partner, inabot na naman kita kan oras. Pero kaldaw na Happy viewing sana. man databi kay Mark Beans. Ang sa tuyang IT. Mark Beans, Manzanilla, Aka. Para print. Script nindo. Para print kang script me. Yan ang pinakamaputi partner na persona digdi. Sa Action ko O Center. duman sa mga kababayan ta, baka gusto nindong manggana man in tablet, manggana in cash, manggana ng bagas, anong dapat gibuon, partner? Partner, sa mga mauot man manggana, nin tablet, nin cash, asin sarong sakong bagas, kinakaipuan lang tabi nindong i-like at sa muyang official Facebook page. Ako Bicol, tabang ora mismo. Ipaabot tabi sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana. Day paglingawan, ibugtakan sa indong telephone number. Asin, magtag ning FB friends. The more, the better. Asin, i-share ang sa muyang live episode. Baka tabi may mga problema ka mo dyan na kaipuan nindo nin legal advice kan mga abogado.
An ako Bicol, tabang ora mismo, may permanenteng abogado po na handang mag-advise sa Indo. Magdigdi lang kamo sa Action Call Center. Halimbawa, mga problema sa mga chismosa, problema sa mga barangaan, kandaga. Problema sa mana. Asin ano pa man tabi na haloy na nindong problema. Legal. Nin nakaipuhan nindo nin kagianan sa buhay asin pag-asa. Pasiring tabi kamo digdi sa muyang opisina. Digdi tabi sa Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village, Legazpi City. Hoy, 8 days before Christmas. Ayan, 8 aldaw na sa partner. Pasko na. Mga ka-aksyon, advance. Merry Christmas tabi sa Indo Gabos. Ayan, partner. Inabot na kita. Kan sa tuyang oras, nanganing kitang paramientras magpaaram. Oy, nagpapabati man si Kuya Ed Peña, asin si Engineer Joko Diaz, Engineer Tope Aidalia, kang Radyo Oragon. Mga tugang, mga kabarangay, kami po ang sa inyong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Sa ngaran po kan ako Bicol, party list si Congressman Saldico na pirming nagmamahal sa mga Bicolano, tabang ora mismo. Salamat, God bless, mabuhay. Ayan, Remy Araneta Mendones Mantabi, maray na pagkahapon, asin, salamat. Tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.